seryosong chikahan muna tayo. Take two lang. Hello po again, welcome back sa ating chikahan. Bago muna po, ano muna tayo, seryosong chikahan again. I-share ko naman kung magkano ang sahod ng factory worker dito sa Japan. Based sa based sa experience ko. Based naman sa experience ko ito ba. Sa 12 years ko sa Japan, tatlong factory worker na ang napasukan ko. Yung una, sa Saitama. Mura lang dun. Magkano ba yun? Ang oras dun, siguro mga 800 yen, mga 400 pesos ang oras. Ano na yun? 10 years, 11 years ago ata yun. Mga 11 years ago. 800 yen yata ang hourly, mga 400 pesos, ganun. Anong trabaho ko nun yung sa mga sweets ba, mga sweets. Yung pangalawa naman, yun, mga electronics. Mura lang din yun, mas mura, mga 750 yen. Pero mag-a-add yan pag magtatagal ka na. 750 yen, mura lang din yun, mga 2 years lang din ako dun. Nag-stop ako kasi naghanap ako ng iba. Yung pangatlong sa trabaho ko, maganda siya, dun talaga ako nagtagal. Yung pag-unang pasok ko dun, 900 yen. Sa mga 450 pesos ang hourly. Tapos, nagtagal kasi ako doon, every year, may add, mag plus ba. Hanggang naging 5 years kasi ako nagtrabaho doon. Yung pag-stop ko, 1,100 yen, mga 600 pesos ng hourly ko noon. Malaki siya pakinggan, pero normal yung dito. Maganda yun, may bonus pa kami noon. Sa isang taon, 3 beses. 10 lapad kada bonus, 10 lapad. 50,000 pesos ang bonus namin nun. 50,000 ba yun? 10 lapad. Oo. 50,000 pesos in 1 year, 3 times yun. Maganda yun. Nag-stop lang ako dun kasi lumipat kami ng bahay ba. Anak ko, kung hindi kami lumipat ng bahay, doon talaga akong magtatagal. Kasi maganda yung sahod niya. Tapos maganda yung surroundings niya. Nakaupo ka lang. Wala kasama kong mga Pinay dun, puro mga Hapon. Ako lang ang Pinay. Maganda sana dun. Lang oras ko nun, ganun nga, 6,000 pesos ang hourly. Pero kahit ganun, hindi pa rin ako yung mayaman. Wala pa rin ako naipon. Kasi nga, mahal dito. Anak ko, teka lang, bibi. Oo. Teka lang, hindi ako nafofocus kasi ang galaw-galaw ni Manang Biday. Ayun, umaakyat na, oo. Saan kaya ito pupunta?